Kung tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Secret Files at kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa lahat ng mga nakatutok sa atin mula sa Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila, oras na muna po natin sa buong kapuluan is already 10:19 p.m. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang kwento ng ating letter sender na si William. Si William na natanggal sa kanyang eskwelahan dahil po sa kanyang kasalanan na pangungopya. Pero ito po ba ay makatarungan na pagpapaalis sa kanya sa paaralan? Ito po ba ay dumaan sa proseso upang mabilis ang naging aksyon ng kanyang eskwelahan sa pagpapatanggal po kay William? Marami pong katanungan na pwede po natin masagot mga kabisyo, pero hahayaan ko na muna pong basahin ang mga naging komento ng ating mga listener ngayon sa ating programa. Pero bago ang lahat, nais ko muna pong batiin ang lahat ng mga kabisyo natin mula sa Guadalupe, Makati na nakatutok sa atin. Hello rin po sa mga taga Santa Ana, Manila na nakatutok sa atin. Sa mga UV Express driver na nakatutok sa atin. Maraming salamat po. Naisakay niyo po yung kaibigan kong si Yulo. At proud na proud daw po siya dahil nakatutok daw po kayo sa 90.7 Love Radio. At ako daw po ang pinapakinggan ninyo. Si Kuya Marvin na driver po ng UV Express. Maraming salamat po sa inyo. At syempre mga kabisyo, binabati ko din po ang mga kabisyo natin from Mandaluyong, Hulo Mandaluyong, hello po sa inyo. Sa mga Quezon City, hello rin po sa mga taga Valenzuela. At syempre sa mga taga Pasay at 13 Martires, Cavite. Napakadami pong mga nakatutok sa atin ngayong gabi na to. At maraming salamat po sa inyo. Mga kabisyo, babasahin ko na muna po ang unang komento ng ating kabisyo na nag-react. Sabi dito ni Bri, "Hi DJ Titan Jello at Rakitera. Nais ko lang pong sabihin kay William na be like me. Tulog nung math na ang subject sa school noon kasi I hate numbers." Charis, ayun sabi niya. Pero kidding aside, sa susunod na mag-aaral ka ulit, stick with the word integrity. Yan po ang sabi ni Bri, mga kabisyo. Yes, that's correct, no? Ang pinakamahalaga sa buhay natin ay yung integridad. Yung pagiging honest natin, may makakita man o wala. Napakagandang komento nito mga kabisyo. Basahin na muna po natin ang mga iba pa na komento. Sabi po dito ng ating kabisyo na si Rosel, "Hi DJ Titan Jello at DJ Rakitera. In my experience, may mga student na nangongopya sa exam. Guilty rin ako dyan, DJ Titan Jello at Rocky. Pero yung pag-expel dahil sa pangongopya, hindi yun tama. Dapat warning muna for first offense. Dahil kapag nakadalawang ulit na siya or tatlo, dun lang po dapat maghain ng sinasabi natin na suspension o expulsion. Sabagay, tama yun, may process dapat.
Yun ang gusto pong sabihin ng ating kabisyo na si Rosel na dapat dumaan muna sa maayos na proseso. Ano kayang school ito, no? Na bigla-bigla na lang nagtanggal ng estudyante. Mamaya, magko-comment tayo dyan mga kabisyo. Sabi na muna dito ni Jovert Vertuzazo, big shoutout po sa Pards P. Conqueror. Jubilee chapter at happy birthday kay Pres Archie Fabon. Salamat. Ayan, ang dami yung nagpapabati. At sabi dito ni Charles Sancho, ito na yung huling babasahin natin na komento. Sabi niya dito, siguro kung para kay sender, hindi pa naman hulian lahat kasi kung expelled ka na sa campus na pinapasukan mo, try to transfer sa other universities. Tsaka hindi na talaga mawawala yung math. Aminado tayo na bobo tayo. Hindi dahil sa mga numbers. Meron silang lack of learning comprehension sa lesson na tinuturo nila regarding sa math kaya hindi madaling maintindihan ng lesson. Pwede? May mga pag-asa pa naman, sender. Huwag ka lang tuluyan na tumunganga. May pangarap ka pang tatahakin at mapapatunayan mo yan sa pamilya mo na kaya mo. Kapit ka lang sa Panginoon at gagabayan ka niya. Yun lang po yun. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yun po dapat kabisyo. Diba? Kulang yung sinabi ni commentator. Ganun commentator ba talaga yun? Hindi, commentor, syempre. Kidding aside, di ba? Kulang eh. Kasi nasa Diyos, di ba? Maging mabuti ka lang sa Diyos. Hindi pa pwede yun. Pag tumunganga ka lang at nanalangin ka lang, walang sagot na lalabas dyan, kabisyo. Nako, subok ko na yan. Naging maka-Diyos din ako, kabisyo eh. Sa mga kabisyo, ako naman po magbibigay ng aking opinion. Mga kabisyo, una po, para sa akin, kung ang usapan po natin is pangongopya ng isang estudyante, hindi po ito maganda. Oo, hindi po ito maganda. Kasi po pinapakita po dito ang pagiging hindi po natin honest. Pinapakita po dito yung pagiging tamad o hindi natin inaayos masyado yung pag-aaral natin. Meaning to say, yung pag-aayos po, hindi po yan yung porket nag-review ka na, nagbasa ka na, ayun na po yun. Ibig sabihin ng pag-aayos po sa pag-aaral ay yung sumusunod ka po sa policy bilang isang estudyante na alam mo ng mali mangopya, bakit pa gagawin? Yes, kabisyo, mali po yun. Alam nyo kabisyo, hindi po maganda yung ganong gawain. Pero ako mismo at ikaw mismo siguro guilty ka rin sa usapan na to dahil dumaan din tayo bilang isang estudyante. Ay kung matalino ka, ikaw ang nagpakopya, edi thank you dahil yung mga kapwa ko nangopya, napakopya mo. Pero punta na muna tayo sa usapin doon sa ginawa sa kanya ng eskwelahan. Ito po yung mabigat na usapin mga kabisyo dahil ang pagpapatanggal po ng estudyante sa eskwelahan ay parang tinanggalan nyo na rin po siya ng karapatan upang ipagpatuloy ang kanyang pangarap. Aminado tayo na mali po ang kanyang ginawa bilang estudyante na maging hindi honest doon sa kanyang pagsusulit. Pero meron din po tayong sinusunod na proseso sa pagpapatanggal ng estudyante mga kabisyo. Kabisyo, CHED o DepEd man yan, dapat po may sinusunod tayo na proseso. Alam nyo po yan sa mga university, colleges o kaya po sa mga state university rin, di ba, na pinapasukan po ng mga estudyante. Unang-una kabisyo, meron po dapat investigasyon na maayos.
Kung naimbestigahan po natin at nakita po dun sa CCTV katulad po ng sinabi ni William na nangongopya po siya, hindi po agad pagpapatanggal ang sagot dun. Unang-una mga kamisyo, meron po tayong tinatawag na counseling. Tinatanong po mismo ng counselor bakit ano ang naging dahilan. Bakit siya nangopya? Bakit niya nagawa yun? Dahil may pinaguhugutan po ang bawat estudyante o tao. Kabisyo, kung mauulit po ito sa pangalawang pagkakataon, doon na po maggagawa na naman ng panibagong proseso upang gumawa ng hakbang ang eskwelahan para parusahan po ang estudyante. Pero hindi po ibig sabihin ay para tanggalin po yung estudyante. Ilang beses po ang proseso bago po magpatanggal ng isang estudyante, kabisyo. Hindi po basta-basta dapat tinatanggal ang estudyante sa eskwelahan, lalo na po kung pangungopya lang po ang naging dahilan para tanggalin mo siya. Kabisyo, last. Para sa iyo, William, nito. Naniniwala ko na hindi matatapos ang buhay mo sa naging pagkakamali mo sa nakaraan mo. Hindi ka pwede i-judge na maraming tao sa naging pagkakamali mo sa nakaraan mo. At tama ka, William. Tama ka nang iniisip na may pag-asa ka pa ba? Yes, may pag-asa ka pa. Dahil maraming naging successful na tao na nangungopya lang din po dati. Maraming mga naging successful na tao na hindi naman po sila ganun katalino. Maraming naging successful na tao na hindi naman po sila top-notcher doon sa batch nila. Pero lagi mo to tatandaan, William. Tama yung unang nag-comment sa ating kanina na ang pinakamahalagang bibitbitin mo sa buhay mo, yung salitang integrity, yung integridad. Yung may nakatingin o wala mang nakatingin sa yung tao, totoo ka pa rin. At honest ka pa rin sa ginagawa mo. Dahil yon ang magdadala sa iyo sa tagumpay ng buhay mo. Mga kabisyo, muli ako'y magbabalik. Handa ko pong awitin sa inyo by Moira De La Torre, Kumpas. Paano bang Metro's #1 Love Radio. ベーシック